Barangay, programang mahatod kan mga napapano na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katapang ang mga opinyon kan barangay. Tingog ning barangay sa DWRL Radyo Sense as in 88.3 1 FM. Si Alvin Yovit sa Tingog ning barangay. 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. DJ Torrance on the mix. Burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, California gold. Found the light in me that I couldn't find. So I want you to talk the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Rock that body, baby. Rock that body. Rock that body, baby. Rock that body. Rock that body, baby. Rock that body. Love is in the night, roads turn right. We don't know how to rhyme, but damn we try. We're all in love, you're where I wanna go. You're what I need, you so I want your love, I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. DJ Torrance on the mix. Sige, marhay na pagkaaga po sa Sendo ka boss. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programa ang Tingog din Barangay Morning Edition. Babe, I wanna catch Aldaw na kita ngunyanin buried in my soul. Biyernes Pizza 14 sa bulan po nin Found the light in me that I Marso taon 2025 sa pangaran ni dating konsihal Checo Obido, sa pangaran ni RSM Coro Obido dyan sa lado teknikal, yaon dyan si Darwin Obido. Ako po ang sendong lingkod, amigo sa radyo, minabuil tadigdi sa programa Alwin Masidalyo Bitalwin Dobalel. Ibahan po tabi nindo ako, sundo kitang alas 8 nin pagkaaga digdi po sa programa ini. Duman sa mga drivers na nakantabay ngunyan na pagkaaga, good morning po. Sa may mga birthdays ngunyan, maligayang happy birthday na sa Sendo Gabos. Asin sa may mga kamatian ngunyan, get well soon. Gabos na mga nakatutok na digdi sa satuyang programa. Kami po naglalaom na nasa marhay kamugtakan sa mga oras na ini na daipo ninda pinagmamati na numan nakatibaadan sa sendong mga hawak. Mentras nakatutok digdi sa satuyang programa ngunya na pagka-morning na ini ninda Biyernes.
Mainit na po ang pagkaaga. Don't know how to climb down the drive. All I know, you're where I wanna go. You're flying me, you're so I want you to know that I can't find words. Every time we say goodbye, Ano po ang satuya ng mga bareta ngunyan na aldaw na ini? Oh, siringkan dati adi. Siringkan dati. Ang satuyang pinag-urulayan man giraray ngunyan, iyo po ining may kinaraman digdi sa isyo kan pag ano yan, pag darakay dating presidente Rodrigo Duterte duman sa The Hague, Netherlands. At tangani po na panimbagan paninbagan po tabi itong issue na may kinaraman sa kaso Crimes Against Humanity. Iyo po yan ha. Sige, anyway, dayman po kita digdi natutukaran tayo ni po tabi. Tutukaran ta na muna po tabi ini. O pati duman sa The Netherlands, ano? Pati duman sa The Netherlands, nagrarally na po tabi, sa mga Pilipino. Sa mga Pilipino. Nagrarally na po tabi. Katakod kan pag-aristar kay anhapot kasi ngunyan. Anhapot kasi ngunyan po. Legal ba yung pagkaka-aristar po tabi kay dating presidente Rodrigo Duterte kan ICC? Ngunyan da iman ma ini para garo sampaling bagan sinasabi ko more House lawmakers including leaders and members of majority bloc are expressing openness, some even firm support for the Philippines to rejoin. Grabe naman ka mo. Grabe naman ka mo. Kwanda. The ICC spokesperson announced that former President Rodrigo Duterte will make his initial appearance before the pretrial chamber Friday, 2 p.m. Ngunyan ini, the presiding judge is Judge Lulia Antonilla Motok. Other judges are Judge Rain Adelaide Sophie Alapini Gansu and Judge Maria del Socorro Flores Liara. The procedure is required to inform the individual of the crime being alleged, his or her rights in the date of hearing to confirm or decline to confirm the charges. The pretrial chamber was also notified of former President Duterte who is assisted by his ex-executive secretary Salvador Mediadilla in the Office of the Public Counsel for Defense. The registry confirmed it will facilitate Mediadilla's presence at Duterte's initial appearance. Ang kwantangon yan, ang problema tangon yan tabi paano mo maipapaliwanag sa mga Pilipino because sadto si po na as of now
si dating Presidente Rodrigo Duterte, iyo po ang mas pinagkakatiwalaan kan tao. Iyo po ang mas pinagkakatiwalaan kan tao. Di ba? Ang dating Presidente, mas pinagkakatiwalaan kan tao. Iyo ang totoo dyan eh. Sa puntong ini tabi, sa puntong ini, sa puntong ini, digdi mo mahihiling digdi mo mahihiling po tabi na talagang may problema. May problema talaga po. Yung sa tuya po tabi na gobyerno. Iyo po. Ang problema parang dai tinawananin due process tabi parang dai tinawananin due process yung sa tuyang gobyerno. Dai tinawananin due process po tabi kan sa tuyang gobyerno. Yung pag-arestar po tabi sa dating presidente. Iyan ang issue dyan, no? Iyo po tabi ang issue dyan. Dahil tinawananin due process. Kasi duman sa rules kan ICC. Sa rules po tabi kan ICC, Rules 57, articles tabi 57, napakalinaw naman eh. Napakalinaw naman po na actually yung pag may kaso sa ICC po, pagdidesisyon nun manggirara yung host na country kung itatao o dai, gustong sabihin yung kustodya po, yung kustodya kan akusado nasa desisyon ko ta na nasa desisyon po ko ta na po tabi kan ano yan, iyo nasa desisyon ko ta na po tabi kang Pilipinas. Iyan ang problema tangon yan inda ko lang kon napaano gano na lang ka simple gano na lang ka simple po yung sa tuyang ginigibo. Yung sa tuyang ginigibo po, gano'n na lang kasimple. Yung baga, tainot, sa rules kan ICC, Interpol SOMA dyan. Makikipag-coordinate po tabi sa, makikipag-coordinate siya po sa gobyerno, alimbawa nga sa gobyerno kang Pilipinas, sa Philippine government. Makikipag-coordinate siya. Tangani na madakop. Ngunyan,
dapat po yung batas kan nasyon, iyo ito ang masusunod, tayaon po tabi digdi so presidente, ating presidente. Ito dapat ang masusunod eh. Ang problema digdi ta, kundi ang Supreme Court, igwaman ki problema eh. So Korte Suprema, may problema man. Igwawan po tabi ng problema sa Supreme Court. Nata po. Kasi tabi nahiling digdi nahiling po tabi digdi na alo yun, nagagad baga ko taan na ng TRO paghagad po tabi din TRO dahil man po pig kon kan Korte Suprema inaksyonan tulos so aksyon kinaagahan po magkomento ano ba yan saka so anong nangyari na dara o paano pa ito babalik po tabi and then balinaw naman na yung custodial kung iningon mo paano pa po tabi na makakadulag ang dating presidente sa klaseng an bako naman siya risk alimbawa kinustodya digdi sa Pilipinas kinustodya po tabi digdi sa Pilipinas for example so dating presidente na kustodya digdi pag nakustodya po tabi digdi pwede baga po nadarahon duman kung maghihiring bako na po tabi na itataotan na duman idiretso sa na because kita nakikipag-cooperate kuno sa ano yan nakikipag-cooperate kuno kita sa ano ba yon sa Interpol na malinaw naman ang problema digdi sabi ko nga na isendo po parang ining nangyari takon illegal po an sa imong pagkakaristar day katinawanan ninyo process sa ini sa mga technicalities na dapat mahiling na posible ang kaso pwedeng masayang may technicalities naman sa pagdakop may technicalities iyan ang problema iyan po ang problema ta di ba iyan ang problema digding dakulaon may mga tao talagang tagas payo anyway so sabi ko sa indo po digdi sa nangyaring ini digdi sa nangyaring ini parang may setback ini sa tuya maginso PNP then ini magiging president ini magiging president ini po sa mga susunod yan baga igwa pa bagang mga kasabay pa duman si dating presidente Duterte iyon ang problema
Ha? Iyon ang problema po. Sige, anyway. Taon-taon po magbabalik kita digdi sa programa. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at alikabok. Buti na lang, may bagong white rose papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon. Bangong kumakabloom, tanggal amoy kulo sa bango ng charm! Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa charm! Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! to. Smart dishwashing paste ko! Smart to. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya! I-shield mo. Laban ng pati virus! I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado! I-shield mo. Pamilya protektado! I-shield mo.
Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, 30 minutos lampas alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Good para lumiman siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good para lumiman siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumaka-bloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumaka-bloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap, gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS.
Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang Unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with Unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang ngalan niya, kakambal na ang pagsilbi, probado na. Pagdamay niya sa mga pobre, pagtabang niya, kitang kireda masasabi. Ray Braga is tunay ang progreso. Ray Braga is Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. DJ Torrance on the mix. Burning on your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, the California gold. Found the light in me that I couldn't find. So when I want you to talk, every time you say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. 1, 2, 3, let's go! Clap, clap, clap your hands. Clap, clap, clap your hands. Let's go to work. Clap, clap, clap your hands. Clap, clap, clap your hands. Let's go to work. Roads turn right. We don't know how to rhyme, but damn we try. Yeah, all I know, you're where I wanna go. You're part of me that you'll never find. So when I want you to know, I can't find the words. Every time you say goodbye, baby, it hurts. Alright, balik na ako digdi sa programa. Ang hirap nito, ang tigas naman eh. One, two, three, let's go! Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Clap, clap. Sige, so duro-diretso na kita digdi sa programa. On the mix. Burning on your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, the California gold. Found the light in me that I couldn't
Survey po kan Bicol University, natabayata maski sa Facebook ko niya nagpapasuruhay na kesyo kwanda ito, bako naman legal. Idiretsos naman ito kan mga taga Bicol University. Diretsos naman po tabi ito kan mga taga Bicol University. Diretsos yan po tabi kan mga taga Bicol University. Duman. Total, sabi ko sa indo po tabi, iyan na representasyon na yan. Gasido pa naman yan. Taday man talaga yan para sa kuya pag siring kaya ng mga kuan, bako ba talaga yan yung representasyon? Halimbawa nin mak-eleksyon, tangga na baga naman si dating Gobernador Noel Rosal, Vice Governor si John Alegre, o tapos sa kuan siyempre sa lado ni Gov Noel Rosal magayon itong bagay para sa iya. Magayon itong bagay para sa iya. Kaya lang, siyempre, abi ko ni, diit man sa nangkuan ito kan electoral, yung mga botante, Dit man sa nangkuan ito kan mga botante, bako man ito, sabi nga ni, bako man ito big deal talaga actually, para sa kuan. Kaya lang siyempre, iyan na mga nangyayaring iyan, survey, iyan po tabi na mga mock election, iyan po, parang preference yan nindo. Kung hisido nga yan, leading o niyan. Hisido nga yan leading sa kuan. Kung ngunyan nga ang eleksyon. Kung ngunyan ang eleksyon. Siyempre, may mga pagkakataon man, nagigibuhon man talaga kang gabos. Teka man, kita man, siyempre, gigibuhon ta po tabi ang gabos. Tangani na manggana, alimbawa ako kandidato, gibuhon ko man ang gabos para manggana ako. Diba? So, sa paagi po kayan, sa paagi kayan, magigibutaman po tabi na magigibutaman po tabi iya na kuan maging alimbawa na nadarahan ka duman sa nangyaring magsurvey, gibuntan paagi tangani na ma-kwante yan, ano ba yun? Lampasante yan. Gibuntan paagi. Diba? Duman, sa mga estudyante ito, o bako man ito representasyon kan, ikaw mo nga ni po, pag nagbubutuhan, ang mga puro pamilya bag nagbabaranga-banga, halimbawa nga duman ka nga sa, yun naman talaga yan eh, halimbawa nakakuha po tabi ibong-ibong, o tapos so kuan, o digdi ka nga sa ibong, digdi ka man sa ibong. Tangani nga yung patas. O yun ang sistema kaan. Iyo pa ang sistema kaan. Duman naman sa alimbawa, dito na pagtara mo na pick kaya yan, na mag-election, natural sasabihin mo po tabi na pick, bako na, de po tabi sa tuya nagpabor. Diba? Natural yan. Sabihin ta po tabing pick, day nagpabor sa tuya. Kaya nga sabi ko sa indo, kay puhan po tabi ngunya na, kuan, kay puhan siguro na ariglaron tang na. Ta mga estudyante yan eh. Dipisilon mo yan mabirik. O to sabi ko ba sa indo, an eleksyon po, duwang bagay kung paano ka manggagana. Duwang bagay kung paano ka po manggagana sa eleksyon. Number 1, dapat
presentable ka na maging leader, number 1. Number 2, dapat igwa kanin marhay na makinarya. Diba? Alat ko na ta, i-chat ko doon unas naman sa araw. Di po? Di baga? Pero sa sistema ngunyan kan eleksyon digdi sa tuya na kwarta. Dakulaon na bagay po yan. Takon wala kanin panggastos talaga, may problema. Nasa trouble kita pag day kitang panggastos. Diba? Nasa trouble po tabi kita kayan pag day kita ning panggastos. Yan ang siguraduhon nindo. Yan po ang siguraduhon nindo. Pag urang panggastos, dipisil na. Iyan ang turning point pag oras ng eleksyon. Kwarta. Turning point yan. Diba? So anyway, igwa na kita ang 46 minutos makalampas an alas 6 nin pagkaaga. Alat ko na ta makuha kitang report muna sa dakol-dakol ini pati. Okay. Si kabahaging Nestor Kagitla may report Dole labor officers so may lalim sa pagsasanay sa bagong arms system. DWGO Live Report. Nestor, good morning. Please come in. Nagsagawa ng orientasyon ang DOL Caraga sa Department Order Number 249 Series of 2025 ang binagong patakaran ng Single Entry Approach upang bigyang kaalaman ang mga kawani nito sa Assistant for Request Management System, isang digital platform na binuo para mapabilis ang pagbibigay ng tulong sa mga manggagawa. Ang DOL Arms Online Tool ay dinisenyo upang mapabuti ang kausayan sa pagresolba ng hindi pagkakaunawa sa pagitan ng employer at ng empleyado sa mga pamamagitan ng pagbibigay ng mas mabilis at mas sistematikong paraan sa pagsusumiti, pagsusubaybay at pamamahala ng request for assistance. Nakatuon ang pagsasanay sa mga single entry assistant desk officer sa iba pang kawani ng DOLE sa paggamit ng system para subaybayan ang mga kaso, paggawa ng report at pag-analisa ng datos para sa mas mabuting desisyon. Pinangunahan ng Caraga ang unang regional rollout at orientation sa mga bagong alituntunin sa Single Entry Approach Program at sa bagong inilunsad na ARMS na nakabalangka sa Department Order 249 Series of 2025. Binigyang ng pagkilala ni DOL Undersecretary Benedicto Ernesto Bitonio Jr. ang mahalagang papel ng SIDOS sa pag-assess ng mga reklamo at pagtuturo sa tamang ahensya na makakatulong sa mga manggagawa ang pangangailangan ng human intervention sa pagresolba sa mga issue sa paggawa na nangangailangan ng paglilinaw na hindi kayang tukuyin ng artificial intelligence. Mula sa DOLE Manila, ako si Nestor Kagitla, nag-uulat sa anumang panig na mundo, kabahagi mo Radyo Pilipino. Maraming salamat kabahaging Nestor sa report. DWGO Live
Report! Alright, 49 minutos makalampas ang alas 6 din pagkaaga, sinapit ni Duterte kailangan talagang mangyari dahilan sa kinakasangkutan na mga krimen. Si kabahaging Ma Rodriguez may report. DWGO Live Report! Mar, good morning, please come in. Binigyan diin ni Manila Congressman Rolando Valeriano ng ginawang pag-aresto ng mga tauhan ng International Police o Interpol kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay kinakailangang mangyari sa lahat ng mga taong lumalabag sa batas, partikular na ang mga walang habas at mortal na pagkitil sa buhay ng napakaraming inosenteng sibilyan. Ipiniliwanag ni Valeriano na ang kinasapitan ng kapalaran ng dating Pangulo ay resulta lamang ng krimeng kinasangkutan nito noong panahon ng kanyang administrasyon sa pamamagitan ng madugo at brutal na war on drugs campaign nito. Muling pagdadiin ng kongresista na kinakailangan panagutin at panagutan ni Duterte ang mga naganap na pagpatay sa tinatayang 30,000 na inosenteng biktima na walang pakundangang pinagpapapatay o sinalvage ng mga pulis na mas kilala bilang extrajudicial killing o EJK, kung saan maging ang mga menor de edad na bata ay hindi anya pinaligtas ng lupit ng kampanyang ito. Dahil dito nananawagan si Valeriano sa mamamayang Pilipino, lalo na sa mga supporters ng dating Pangulo, na tanggapin na lamang nila ang naging kapalaran ni Duterte sapagkat ang kasong isinampa laban sa kanya ay mayroong probable cause batay sa mga matitibay na ebidensyang nakalap ng International Criminal Court o ICC kaugnay sa EJK. Paliwanag pa ni Valeriano na batay sa dokumento ng ICC may matibay na basihan o grounds para may sampa ang kaso laban kay Duterte batay sa Article 58 ng Rome Statute, kung saan napatunayan anya na ang dating Pangulo ay criminally liable o responsable para sa mga crimes against humanity. Mula dito sa Kongreso, ako si Ma Rodriguez. Dahil saan mang panig na mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. DWGO Live Report! Balikan pa si Nestor Kagitla, isang Chinese national na viral cat killer, arestado ng BI Intelligence dahil sa overstaying sa bansa. DWGO Live Report! Kabahaging Nestor Kagitla, kamin. Inaresto ng mga intelligence officer ng Bureau of Immigration ng isang Chinese national na dati nang naging headline matapos umanong sipain hanggang mamatay ang isang pusa sa Ayala Triangle Garden sa Makati. Ang lalaki na kinilalang si Jiang Xian, 32 taong gulang, ay inaresto ng BI sa harap ng kanyang tirahan sa Barangay Palanan matapos mapag-alamang overstaying. May kita sa talaan ng BI na dumating si Jiang bilang turista sa bansa noong May 2023, ngunit hindi na pinalawig ang kanyang visa mula noong September 2023. Hindi na ipakita ni Jiang ang anumang document sa mga ahente ng BI Intelligence, kaya agad inaresto at dinala sa pasilidad ng BI sa Camp Bagong Diwa, Bikutan, Taguig City at naharap sa deportation case. Binalaan ni Commissioner Joel Antonio Biado ang mga dayuhan na igalang ang mga batas ng Pilipinas habang nasa bansa. Naging viral si Jiang matapos sipain ng isang pusa ng komunidad na pinangalanang Ken na mapayapang nagpapahinga sa isang walkway. Kalaunan ay namatay ang pusa sa mga sugat nito. Mula sa Bureau of Immigration, ako si Nestor Kagitlan, nag-uulat sa anumang panig ng mundo. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Maraming salamat kabahaging Nestor sa report.
Alright, balik na kuligdi sa programa. Igwa na kita nin 54 minutos na makalampas ang alas 6 nin pagkaaga. So, nangyari kay dating Presidente Duterte, nakulon sa mga nagkadaramay. Maging si Congressman Saldico, pinagdudahan na, sa imo nga itong kuan? Sa imo nga itong eroplano ginamit na hindi naman talaga. Duman sa ano yan, pangapodan ta po, dapat na maging kuan kita, maging ano yan, responsable kita, maging maging responsable po kita. Sige. Dapat siring ka na. Dapat siring po tabi kaya. Otrohon ko so ko na House of Representatives baka magkadarag ito naman kamo sa kuya kay ni. So pulsong bueno. Ang bueno po mga Bicol Universitarians, okay? Mga taga Bicol University, mga scholar ng bayan. First district po 205 votes, nako apo ni Silo Crisel Lagman, first district yan. Ang sa iyang karibal po si Raul Bungalon, Attorney Raul Bungalon, 56 votes. Second district po, Caloy Loria. Caloy Loria, 316 votes. Kito ko, 102 votes. Ito. Third district po, Fernando Cabredo, 168 votes. Tapos sa Raymond Salceda, 85. Pero ini video kompa ini kung iningon mo ining duwag ini, kaya pa man ini, kaya pa. Pero digdi sa duwagaro alanganin, second district tapos ako. Kung iyan ang babasihan. Pero sabi ko ni Sendo po, sabi ko ni Sendo po tabi, iyan so kuan man sana iyan po tabi parang pulso man sana yan taday pumanang counted sa botohan. Baka pumanang counted sa botohan dating Presidente Duterte dahil nadang pag-asang may balik sa Pilipinas. Yan ang sinasabi ko sabi yan ni dating Chief Justice sa Carpio. Sabi yan ni Kuan, dahil na daw po tabi ning Kuan, pag-asang may balik sa Pilipinas. Ayun po, tanyaw na duman. Kaya baga dapat ko na ketong aldaw pa sa nang ito, dapat yung halimbawa yung Korte Suprema, di na talaga ako maniniwala sa indukaan sa Korte Suprema. May oras ka mo dahil man pwedeng basolo nindo so kwan taigo ka mo sufficienting panahon may oras ka mo ipinail nin mga alas 6 gayod bago magsara, pwede man baga so Chief Justice pwedeng pumirma nangaya ITRO, pwede baga. So at least naghiro ko ta na so korte sa Pilipinas. So gustong sabihin napatutuhanan po na parang yung justice system to sa Pilipinas ay yung problema dahil nagagana sa justice system, kaya sa International Criminal Court iyo naan ko saka di ba sa Pilipinas wala man kikaso si dating Presidente Duterte, di ba? Dahil man kikaso. So ano po ang mangyayari? Garo kita nagkuan anong mangyayari kay ni? Dapat digdi ko ta na. Diba? Masyado kasi tayong nagpapaniwala sa mga European countries Ang composition baga kan ICC,
mostly mga European. Namuya kita na papanimbagon ta, alimbawa may paninimbagan sa warong drugs sa dating presidente, may paninimbagan po. Papanimbagan ta sa dating presidente po. Duman sa anmadyan sa ibang lahi. Bako kitang mga Pilipino? No. Saro yan po tabi na pagyurak sa satuyang dignidad bilang mga Pilipino. Pagyurak sa dignidad bilang mga Pilipino. Yung panaylihin ko dyan. Sige, sumaparam na ako digdi sa programa ngayon. Alas 7 na. Uratan po ang DWRL Bareta alas 7.